What is up, guys? My name is Ralph, and for today's video we'll be talking about what's on my Civic. Check na natin yung ating project car, si Lexi. Okay. So, ayan, nagutok sa doors. Everything is stock. And look, ayan doon. Kita nyo yan. Nadisgrasya siya mga 3 months ago, 4 months ago. Medyo pumangit tuloy yung sidings, pero okay lang naman, papalitan ko rin yan soon. Nag-upgrade tayo ng Bluetooth head unit dito. Ito, Bluetooth na yan, so automatic na. And then yung speakers niya sa front and sa rear, sa likod. Ito din pala guys, pinalitan ko siya ng short shifter. Ito, pinalitan ko siya ng short shifter. And then nagpalit din ako ng bushing, yung parang corona niya na I don't know what it's called, pero dati kasi sobrang ano siya, loose. Ngayon para na siyang bago, tight niya. Tapos dati ang movement niya may up and down movement din siya. Pero ngayon, ayan, stiff na, swabe na rin pumasok sa gear. Tapos yung short throw shifter. So it's a good upgrade kasi mafe-feel nyo yung difference pag nag-drive. So ito, sa project car, daily car ko rin kasi siya. So nung nakuha ko to, makinis and kompleto pa tong fog lights. But now, ayan, nasabit kasi siya so hindi na siya rin gumagana. And I installed this one, OEM chains for Civic 96 to 98. Stanley pa, original ang headlights, but needs cleaning though. Stock yung grill. Yan. And then guys, look at the paint. Since nakuha ko siya before, original paint, nababad sa araw, yun, nag-crack siya, as you can see, tsaka sa roof as well, tsaka dito sa hood, tsaka tong fender nya ito, look at that fender, sagwa, pero that's why project car, diba? Ayan, punta naman tayo sa wheels. So I bought 15 inches Ferio. Ito Ferio mag siya, but kulang ng center caps sa likod, dalawa sa likod, kulang. So if ever may alam kayo guys, kukuhanan kahit set, feel free to message me. Punta tayo sa likod. Everything is stock. Japanese plate. Yes. GDM number 1. Stock mufflers. Everything is stock. Yes. So, punta naman tayo sa in-upgrade ko na lowering springs. Ayun. As you can see, red. I upgraded to Skong 2 lowering springs, 2 inches, 2.5 finger gap sa likod, and then punta tayo dito sa harap. Ayun, 2 finger gap dito sa harap. So medyo may clearance pa naman, hindi siya todong lowered. So here, since nagpalit tayo ng mags na 15 inches, nagpa-lowered tayo, 2 finger gap, tinanggal ko na rin yung mudguard dito sa harap kasi sumasabit siya
pag may humps. So medyo hindi kasi ako comfortable pag naririnig ko, pero sa likod yan, meron pa rin naman, may mudguard sa likod. Yan, so let's open the hood. Let's see the engine bay. So ito yung engine bay. Sobrang dumi niya. Haven't done any engine wash or engine details yet. As you can see, sobrang dumi, may mga talsik pa from there. Yeah. When I got this car, meron na siyang 2 rows na aluminum radiator, which is I don't know what brand na nilagay ng previous owner. Meron siyang Samco hose din na red na papalitan ko rin ng black. Gusto ko kasi medyo stock look lang siya. And then before, nakaano siya, stock na LXI manifold. So nag-upgrade ako to VTI manifold na P2M, and then tube, tsaka K&N air filter. Pero may plans din tayo dyan to make it look better and perform better. Yan. And recently nagpalit din ako nito, pressure hose sa power steering. Ito rin, nakuha ko siya, basag kasi siya before. Pinalitan ko ng baso ng power steering. So the engine is 1.5 liter single overhead cam, stock ng LXI, which is PH15A. I don't know if you can see that. Yeah, yan po, stock headers. Dati nagkaroon siya ng leak dito sa head niya, kaya siya may mga oil konti. May taga siya before, basag tong baso ng power steering fluid. So meron siya dating basa dito, banda sa compressor at saka dito. So ang ginawa ko, pinapalitan ko ng power steering pump, tsaka natunaw na yung niya dati, engine support, kasi kinain na ng oil na tumutulo. So yun muna yung mga preventive maintenance na ginawa natin before. So mga pinalitan ko pa pala dito is yung double contact na signal lights nya, saka yung cheek light. Okay, check natin. And nag-install din pala ako ng LED na park light. Then makikita nyo, double contact yung park light nya. Subukan natin start yung kotse natin, project car. Hanggang natin yung tunog ng engine. Ayun, kung maririnig nyo yung higop nitong filter. So mas maganda yung intake nyo ng hangin, means more hatak, more power, and a bit less consumption sa gas, kasi hindi natigil yung hatak mo. I upgraded to laminated evaporator then, since yung stock ko na evaporator may singaw na daw. So nagpalit ako ng brand new laminated evaporator. So mas malamig na yung aircon ko, pero may future plans pa tayo for the air condition. Yun, nakita nyo na
Yun lang naman yung mga in-upgrade ko pa lang dito sa aking project car. And mostly PMS siya or preventive maintenance muna ang ginawa ko. So nagpalit ako ng pangilalim. Yung mga lahat ng pangilalim ko pinalitan ko ng bago for safety purposes. Tapos yung rack and pinion ko, dati kasi nag-leak din yon, so I have it repaired lang. And then most importantly yung timing belt, water pump, tensioner bearing, yung mga oil seals natin dyan sa engine bay. Yan ang mga importante natin na kailangan hindi kinakalimutan. Okay, so yun nga, sabi nga ng daddy ko dati, huwag ka lang basta gamit ng gamit. Kailangan mo din malaman kung paano i-maintain yung kotse. Kasi para mo siyang anak or para may baby. Gusto ko na rin palang i-plug my good friend Bud TV. Please go to his channel, subscribe if you haven't. Watch his video, very informative din. Project cars din yung tinatakil niya, so please do subscribe and watch his videos. So if you want to know my future plans and my build for this project car, please do subscribe, share and like my channel, and hit the bell icon to get notified for my future videos.